paliko-liko kaya tinawag na maliko. Grabe tayo makita sa Troy. Grabe naman yan, ang ganda ng tanawin dito. Namunta natin yan. Babalik pa tayo dyan, oh. Kaya mo yan. Ayan guys, oh. Nakita nyo, may pitch. Yan, oh. Dami mga riders. Hi, good morning. This is Sanji Moto again. Nandito naman tayo ngayon sa panibagong vlog natin pupuntahan ngayon sa Pangasinan. Meron kaming mga kasamang bago din. So, yan. Siyempre, usual, Pari Jeff. Hindi mawawala yan. Si Pari Hassel, si Pari Olan. At may makabago dun sa likod. So, let's go! Dito na tayo ngayon sa bandang ano ba ito? Carmen ba ito? O Rosales. So ngayon siguro mga kalahating oras pa natatagpuin natin pagpunta doon sa Paliko. Paliko. Yan. Yung nakasama natin. Paliko. Yan. Oh. God. Sa traffic kami dito sa may tulay. Medyo pahinga muna daw tayo konti. Pagpag muna. Yeah. Ano mo kami? Ayun ko. Naka-start na papanik. Kailangan, diretso na nga. Okay, start na daw tayo ng papanik. Pagpag ka. Ayan guys, dito na tayo sa may tulay kung saan mag-uumpisa na yung ano natin, yung paikot-ikot na paliko-liko kaya tinawag na maliko. Ayan. Yan guys, dito tayo ito sa may anungan, sa may bridge kung saan malapit na tayo makpanik. Sabi nila pagtungtong mo sa bridge na to, dire-diretso na yung doon sa paliko doon. Kung makikita nyo sa likod ko, yan, diretsong yan. So, yan. Aroy.
na kami. Ano, ang galingan namin sa baba. Guys, ito ko yung mapapakosong ano ngayon. Ito yung sikat na ano sa mga vlog. Yan, no. Dito yung pinaka-site. So, yan. For almost 1 hour, mahigit na rin siguro, nagbiyahe kami. Narating na namin itong pinakakalahati na ng ano, Maliko. Talagang Maliko talaga. Literal na Maliko. Hindi ko makita. Hindi ko makita. Yan. Ha? Yan. Hindi, pupuntahan natin yan. Yan. Yung mga iba. Pupuntahan natin yan. Babalik pa tayo dyan, oh. Hindi ka na mga litro-litro. Kaya nga, hindi ka nagpagas? Hindi. 3 liters lang yan eh. Ganun ba? Ngayon, may problema kami guys. Pag kami nawala ng gasolina, hindi namin alam kung saan kami. Saan kami kano. Yung mga kasama namin ba, wala silang gano. Hindi pa nagpapultang pala sa baba. Sana huwag kayo maubusan ng gasolina. Araki. Store. Behind. Ito siya, no? Tapos may continuous sa kat. Lungkot. Partner, hindi na mo to. Time check, 8:10 na ng umaga. Umalis tayo doon sa Herona kanina is mga pasado na 6 na. So ngayon, dito na tayo sa pinaka-view deck dito sa Maliko. Yan. At may back, kita yan, oh. Yan, tingnan nyo kung gaano kaganda sa likod. Yan. Gagawin muna natin is magkakape muna tayo rito. Dito kanya-kanya tayo ng ano, ng kape. So let's go, magkakape muna tayo. Yan, gatas, kape. Yan. Dito marami din pala nagkakape dito. Yan, mga riders. Yan. Okay. O yan, ang kapares ng kape sa kagatas, itlog. Hindi mo sinasabi pare, di mo ngayon mo lang kami dinala rito. Dapat matagal na pare, ano, ulan. Dito. Panalo nito. O, yung mga taga Manila nito, yan, di nila na ano to, di nila na experience. O pali, pare ano, pare Chris, saka si pare Erwin, may experience nyo rin to sa susunod at makapunta rin kayo dito. 5% pa lang pala. Ang may-ari mo isipin, 30 pesos na bayad ka tao. Nasaan yung ano pare, yung mga vlogger kung saan nagdidikit ng sticker? Doon ba? Doon din, right? Okay. Oo, pero kasi bandaron pa. Meron. Ay? Are you coming with me? Tell me something I've always wanted to do. Are you almost ready? Reach out. Might be meant for you. Yeah, meron pala ano rito. Dito sa along the highway. Meron palang maliit na falls dito. Yan o. Makikita niyo may falls. Right ito. So tara. Uy! Yan, pagpicture tayo sa may falls.
Ayan guys, oh. Kita nyo rin. Picture tayo rito. Pogi na mga kasama ko, oh. Parang hindi puyat, ah. Ready, 1, 2. Alright. Oh, yan. Ano kasing tawag dito to? Patong-patong na batong yan. Dito libre kang gumawa ng ganyan, no? Tabing daan lang siya. Ang ganda ng tanawin dito, ang ganda ng mga hindi ka mapapagod na nakikita mo tong mga dito, mga tanawin. Ano ba sinasabi ko? Nawala na ako. Yan. Yan guys, oh, may mga bumbero dito. Patay ng patay nila ng sunog. Yung isa naman may problema yung na yan. Problema niya portalet. Dapat to nagbabaon ng CR. Sarili CR niya. Maliko. Welcome to Maliko. Ayan guys, andito na tayo sa Maliko Viewpoint. Yan, Maliko Viewpoint. Tara. Ito, under siya. Under renovation pa yata itong... Alright, sige. Yan tayo. Odi! Yung ating muse. Ito. Ang namin guys, susulitin namin lahat ng arko, lahat ng mga magpa-picture na lang kami para makarami kami. Alright. Hindi ko makita yung... Yan guys. At dahil malayo-layo itong pinuntahan natin, naubusan ng gas yung mga kasama natin. At dahil may mga maliliit ang tangke, so yan, hindi nagkasya yung mga full tank na sa ilalim kanina. So yan, maglalagay tayo ngayon. Yung sa akin, tuloy sa akin, 3/4 siya, pwede pang balikan yun. Pero itong kasi 3 liters lang, so kailangan nyo magkarga. Ayan, meron naman palang bentahan ng rito ng gas. Ayan, no? So wala naman palang pangamba kahit na mapunta ka sa bandaron pagkarga ng gas. Ayan, no? Alright. Magkano ang leaded nila? 75. Ayun, meron sana tayo pupunta ng isang tourist spot doon sa baba. Kaya lang sarado daw. Ewan kung bakit kailan namang maraming doon nagsara. Yan, kung makita niyo sa likod ko, yung pinaka tourism assistance center nila. So para may maliit na rito, may maliit na parang talipapa, saan pwede kong bumili. Yan, dami mga riders.
Kaya makikita ninyo Maliko Santa Fe, Nueva Ecija. Pero sa banda ron, pakita nyo Maliko San Nicolas, Pangasinan. So, di ba nakakalito? Para ano sabi mo? Nagpapahinga ako dito sa ano, malilim eh. Kaya may katabi pala akong luya dito. Sabi ng mga kasama ko, baka ko daw kumuha ko. Salbahe itong mga to eh. Yan guys, ang daming riders dito. Ayan. Papasok tayo ngayon dito sa ano ba to? Kung saan pwedeng kumain. Ayan. Dito sa Tindahan Historical Nature Park. Ayan. Ganyan siya. Pare Jeff, iyan mo muna ako. Bigay ko mamaya. Bali, 50. Sa akin, 40 lang. Sige pare. Yan guys. Papasok na rin tayo sa ano to? Parang Suklima nandito. sige pare. Dito, yung sticker ko naiwanan ko. Nalimutan. Wala, naiwanan ko yung sticker ko eh. Dami oh. Dito pala pag vlogger ka, may sticker ka yan. So, Ayaw na naman pagkain naman eh. tanggalin mo nga yung sticker ko dyan sa may cellphone ko. Yan ang dikit mo. Nasaan idol mo dyan? Wala. Vlogger na yan. Si J4. Ayun o. Saan si J4? Wala pa. Stop na lang tayo mga boss. Yan guys. Dito ba? Dito na lahat ng mga vlogger, motovlogger. So, unfortunately, kaya nga, wala tayong wala tayong daladalang sticker. Ang sticker ko naubusan. So yan. Next time na lang. Oh yan. Nature talaga dito ang trip mo. Ayan. Ang problema lang pag panik mamaya nito. Hindi ko alam kung paano. Yan. Hindi natin alam kung paano tayo papanik mamaya. Gawa ng masakit ng Shout out. Ay, thank you. Ay. Yo. Hindi naman pala nakakapagod eh. Oh yan. Oh, nakarating na kami rito sa may parang picnic grounds na rito. Alright. Kami kakain muna. Ang ganda ng rito. Ang ganda ng view.
katulad ng mga 4x4 na talagang kumakapit yung mga gulong. At yun nga inaasahan. Hinila siya ng isang 4x4 sa taas niyan. Yan, marangkada na isang 4x4. Kayang-kaya na yan. Ayan. Kayang-kaya. Yung alright guys, hanggang dito na lang ating tong vlog tong araw na to dahil pababa na kami ngayon ng sa Patag at natapos na rin ang mga aming adventure dito sa Maliko. So baba na kami. So until next time, this is Jay Santos of Sanjimoto. Thank you.